I feel, I live, I learn. Murano sa San Pantalyo. Ay, salamat. Pang-last po ako, at least nakaabot sa quota. And hindi pa mahuri sa MC yan. Ay, po, andito na ako sa San Pantaleon. Yeah. It's another celebration na naman. Ay, dito. Dito ka nakadaan. Doon ako dadaan. Yes! Ito ang tulay. Tulay ng pagbibig. Isa po. Dadaan. Gagi po. Ayan. Doon muna kita sa Sitio 7, Zone 7. Sinakbutan. Wow. Buraswak na mga paro. Ay, may nag-aani. Ayun. Ayun. Aranihan. Paano man eh. Pag-ani man daw ko. May nag-ano na. Para may celebration na eh. Nangingimbitar. Nangingimbitar ang birthday celebrant ko. Ayan ang simbahan nila. Ayan. Zone 7. Ano po ang Sitio Sinakbutan. Say hi. Po ang birthday celebrant. Kahit ito nakapungkiyang. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord, we give all glory to you for the beautiful life of our Father have lived so far. We are thankful for his life in 50 years and we pray that he will only do better in the future. We bless today and this party with all good and beautiful things, with all things that will make it the party of our dreams. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Nat. Pasunod na po ang welcome remarks to be given by ako. By the MC. Ibang klase. Ano daw ang sasabihin ko? Ano pa din? Kami kaya kang mga hobin pa kami. Hobin ko man kami kanyan. Medyo hobin 1.0 pa kanto. Ano po? Na kami sa radyo. Turo ka na po. Iyo pala. Sorry. Turo. Mga aki, yung nakatukaw. Makuha na lang tayo tukawan. So, sa span of pirang dekada na medyo naghali-hali po ako sa radyo. Siya po talagang nag-stay sa radyo. Sa DCLW po kami kato nagka-beristuan. Pag
Pag ano kaya, pag sarado kang bombo, naglipat ako naman sa DSLW ni Sir Tutoy ko. Natawan naman siya ng lugar na mag-on board naman. Kaya nabis na nito siya katong mga kasikatan niya, katong ano to? Si Double R. Ayan. Double R Roy Ranoco. And then naglipat ako siya sa DCGE, araw namin sa Nintendo. Then, ngunyan pa di, ano na? KM. Ayan. Network na po, Sinda. Ano po. Yan na po pagkaarang ko sa iyo. Pag kinasal po, Sinda, so, mauran talaga. Pero, sabi nga na maski anong panahon, basta nagkakaminoroota ang kasalan. Kaya araw ka na eh. Kira na ang tinubo niya, ano po. Palakpakan naman dyan sa mga tinubo niya, si mga aki niya. May makuha po na siya, si Gab. Hello, Gab. Hello, talaga, no? So, aratya na lang po siguro yan. Yan lang po ang message ko. Happy birthday po day. Thank you. Sana maglayo pa ako ng birthday ni Hermano. Sige po, salamat sa Diyos. Salamat pa rin, Roel. Masunod pa rin. Si Hermano Rolly, sabi. Paning Rolly, aras ang paniyon. Paning Rolly, good-goodan na po. Palagpakan po na. Masakit ang may palagpak. Ako naman. Si Cardo Dalisay. Masasabi ko lang, happy birthday hermano, kasi maglawig pala po. Yan lang yan. Ngalay lang. Madali lang. Madali lang. Dakol sila. Sunod. Ay, only na po, only na. Masunod na po si Titatay Nestor, ano, si Lolo Toyong. Ayan. Lolo Toyong. Tay. Yan na pa. Yan na. Palagpakan naman dyan kay Tay. Kara na po makaapo mo. Oo, salamat. Punya na okasyon mo ron. Dengeri ba yan? Eh, ganun. Itong mauba na kita. Dengeri ba? Dahil kaugmahan yan. Ay, kaugma. Gusto ko. Yun na. Tiri po na kita. Kikibunta. Ayun po. Yun lang yan ang gusto kong ipaliwanag. Ayun po. Ha? Itong pagkiray na, itong pagkiray ng Eri ba? Irban na puro gusto na magturugan. Ayun po. Tanganing may wag maramot pag puro gusto. Aratuloy. Yun lang yan ang gusto ko. Yun yan. Salamat. Mangyayari niya. Roy. Yun po. Ha? Salamat pa si Tata Toyong. Kung kahit sa pag mo niyan, iyong mangkira. Makusog pa yan. Masunod na po. May background. Si... Ano, makuha po na, no? Makuha po na yan. Isa. Alvin. Si ano? Si Alvin. Yan. Alvin Brazal. Uy! Maraming hapon po sa gabos. Happy birthday po pala. Salamat po sa pagsuporta mo sa Punitintin. Pero wala nga ng 49 sa papangiling ng baong 50. Masunod si Mama. Happy birthday po pa. Salamat, Bin. One of the family na kaya si Alvin. Palagpakan naman dyan. And siyempre po, ang saya, unika esposa. Si Mading Alice. Hall of Famer. Palagpakan naman po dyan sa ilaw ng tahanan. Naglagaw po family. Uy! Yan ha. O dyan na lang. Dali na ito, may libre daw sa ano. Palagpakan po. Nagtitinda pa kaya? Saraduhan mo na nga na yung tindahan mo dyan. Oo, nag-i-iko, nagdi-ka. Palagpakan mo, palagpakan. Happy birthday! May message. Bahay talagang message. Let's give it up for the Siko Band of Kamadikan, Kamadikan Store. Palagpakan naman po dyan.
Para po sa birthday celebrant, Roy Ranoco and sa Sayang Agong. Ayan. Let's have the information of birth. Sige po. Birthday song? Okay. Sing it if you want it. Pwede sumabay. Happy birthday. Come on. Happy birthday. Diyos maray na hapon po sa Iloga Boss and sa mga bisita pa na mga taga-suporta ni Uncle. Pag mayor si Uncle, aram ta na yun. Iyo, ha? Ni Uncle, salamat sa... Happy birthday, Uncle! Salamat sa Para naman dyan. Nag-ibig. Masunod na po si... Ano nila? Grace? Gracie. Grace po. Grace Bellarino. Paano naman dyan si Grace? Hi po, Tito. Happy birthday po. Tapos hindi po sa Yun lang, walang message. Sinod si Abigail. Abigail, Rando po. Mati bisa na. Mga na-stamp po. Kasama ko din, friend. Hindi ko niaam. Ko, alam mo na yan. Happy birthday po. Sige po. Thank you, Grace. Masunod na si James Paul Ranoco. Hello po sa Gabos. Happy birthday. Hindi po, munting na lang. Present para sa inyo. Sana, ang wish ko lang sa inyo, sana maglawi pang buhay mo. Kadakol ka pang tao, katabakan. Lalo na sa piwang nilata. Nilay po. Happy birthday. Yes, thank you, James Paul. Para sa inyong meaningful message sa inyong tatay. Masunod na po ang sarong video presentation. Dala ng tamunay. Ew. TikToker ka pala pa din. Hindi ko akalain TikToker ka pa din. Wow. Kang ano po siya, wedding anniversary po ni Danny Madiganis. TikToker talaga. Ay, gila kita.
Ayan. Song pins man da. Song pins. And blowing out the candles sa po para sa sayang special cake for the birthday celebrator. Palapakan po si Double R. Happy birthday, Kirara. Roy Radruco. The man of the hour. Taro, 2, 3, 4, 5. 5 taon ka palang pananpalit. Happy birthday! And pasunod na po ang dinner! Yehey! Yaw nagdiyo. Yehey! Thank you po. Salamat po. Palapakan kiraray ka sa kabos. Picture po sa family. Oh, message daw. Ano? Message ko pala ni Papa. Message ko. Message mo pa? Di ka na? O din na po ang man of the hour, ang birthday celebrator, si Mr. Roy Ranopo. Thank you. Aram kong gurugong na kita. Ito yung talaga ni Paringino ng utumol ka mo. Grabe ka! Ako talaga. Sa Davos, na mangyayari ng bigli, salamat po. Sa tuyang mga barangay official, si Kapitan Fidel Palma, Kagawad, JC Uberos, and sa mga bisita sa sa Kapos, Kinanay, Kipapa, Madrasta, sa mga tuwang ko na yarang ulitin. So ang masasabi ko, ang mga magturuga, natural na po, siguro nag-iriwan lang. So, may mga punto na naisipan pa na dahil na para pahaluyon dinig-dinig ng pagsaro. So, pag-observa lang rin din sa puyang pamilya, sa puyang mga ate na nag-dinig-dinig ang sabi ko, pagkatapos, lingawala. Magkaigwanan din pa rin na harmonia, magkaigwanan din pa rin na libanan. Mayang iba po na madaramayan. Kita man sa halion ang tagas na yaon sa dagan. Halion ang mga sa tiket, ikanais-nais na mga nasa isip na. Ano po? Sasapo yung mga pamangkin kay Chef Bot na talagang nag-sakripisyo kay JT sa Kapos na mga nag-sakripisyo tanganing mahaman po ining yaon sa lamisa na sa tuyang pag-aaratuban mo niya. Masasabi ko sa kagulangan sana natawag pa kita din na alabig na buhay, alabig na oras tignisay pabukan kinaban. Tangaling makamtam niya to. An sa tuya pong minamaot. Di kita magiging yusa na ini na arog sa kanin kita. Kaya po isipon na po na maski pa rin paano makatabang kita sa tuyang kapwa, sa tuyang pamilya.
Yan po, next day na ako nakauwi. Dahil nga, syempre, alanganin umuwi. Ayan po, anihan na dito sa sitio, ano to? Simutan ng San Pantaleon, Mag-Araw, Camarines. Ayan. Hanggang sa muli.